Oke guys, main gabi. Tama kita usah charger, baterai charger. Oh, tahu kahon. Kahon. Bisa transformer. Kapasitor. Bridge diode. Oh, lead lights. With lead lights. Oh. Flip, flap, negatif, red, positif. Oke, tutup kondusiga ba? Ang lead light, indicator light. Oke, plug. Saksak na to. Ano na to ang lead light siga ba? Okay. Good. Good. Good ang ito ang battery charger. Okay na, mag-charge na ta. So, ang isira ang taklob kayaknya makurintihan ta. Oh, taklob screw bolt. Oh, screw bolt. Okay, mag-charge na ta. Wire nga green, negative sign. So, baterai nauta sa negative. Okay, yung red positive. Okay, matik. Charge na ta. Okay. So plug. Okay na. May battery charger na tayo. Hindi na tayo problema kung charge. Okay, nagkasalamat. Medyo kusog na itong sounds, di kita